Information Agency Region 5 at kayo po ay nakikinig sa himpilan ng DWZR 828 kHz Zoom Radio at live po tayong napapanood sa Facebook page ng Philippine Information Agency Region 5 at sa FB pages din po ng ating mga PIA provincial offices dito sa Bicol region. Good morning pong muli. At this point, mga kaugnayan, dadako po tayo sa ulat sa bayan ng Department of Health Bicol, Center for Health Development upang ipagbigay alam sa atin ang COVID-19 situation dito po sa ating rehiyon. At mamaya din po ay magbibigay sila ng mga kasagutan sa ilang mga tanong ng ating local media. So they are joining with us on the other side of the screen at live din po tayo sa kanilang Facebook page, DOH Bicol CHD. Alright, so let's start mga kaugnayan ang ating ulat sa bayan para po ipagbigay alam ang healthcare utilization report dito sa rehiyon. Atin pong tawagin si Architect John David Casile, Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit ng DOH Bicol CHD. Good morning, Architect. Magandang umaga, Ma'am Karen, at sa ating mga tagapakinig at taga-nood sa aming programang ulat sa COVID-19. So ako po ay mag-uulat ukol sa healthcare utilization rate na as of March 27, 2022. So sa kabuuan, ang mga ospital sa Reyong Bicol ay nakapaglaan po ng 972 beds at 25 po dito ang nagamit at katumbas po ito ng 2.6 utilization rate. Samantala, wala naman pong naitalang paggamit sa mga ICU beds at mechanical ventilators. So, ang mga susunod naman po ay ang health utilization rate ng mga COVID-19 reference hospitals. Ang Bicol Medical Center ay nakapaglaan po ng 108 beds at wala pong naitalang paggamit sa mga ito. Ganon din naman po sa ICU beds at mechanical ventilators, wala din pong mga nagamit. Sunod naman po, ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Sila po ay nakapaglaan ng 63 beds at dalawa po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 3.2 utilization rate. Wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang mga ICU beds at mechanical ventilators. At sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital naman, ay nakapaglaan ng 99 beds. Ang ating mga. At wala naman pong naitalang paggamit dito. Wala din po namang naitalang paggamit sa kanilang mga ICU beds at mechanical ventilators. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate sa mga probinsya ng Reyong Bicol. Sa probinsya po ng Albay ay nakapaglaan ng 22 beds at walang naitalang paggamit. Wala din naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sunod naman po, sa probinsya ng Camarines Norte ay nakapaglaan ng 132 beds at 11 beds dito ang nagamit, katumbas ng 8.3 utilization rate. Wala din naman pong nagamit sa kanilang mga ICU beds at mechanical ventilators. Sa probinsya po ng Camarines Sur ay nakapaglaan po ng 15 beds at wala din pong naitalang paggamit nito. Ang probinsya naman po ng Catanduanes ay nakapaglaan ng 72 beds at isa po dito ang nagamit,
katumbas po ng 1.4 utilization rate. So wala din naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Ang probinsya ng Masbate naman ay nakapaglaan po ng 8 beds at wala din pong naitalang paggamit nito. Habang sa probinsya po ng Sorsogon ay nakapagtala po ng 59 beds at 5 po dito ang nagamit katumbas ng 8.5 utilization rate. Sunod naman po ang healthcare utilization rate ng mga lungsod sa rehiyong Bicol. Wala pong naitalang paggamit sa COVID beds, ICU beds at mechanical ventilators sa mga lungsod ng Legazpi, Ligao, Tabaco, Iriga, Naga at Masbate. Habang ang lungsod ng Sorsogon ay nakapaglaan ng 79 beds at 6 dito ang nagamit katumbas po ng 7.6 utilization rate. Wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang mga ICU beds at mechanical ventilators. Yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of March 27, 2022. Maraming salamat po. Our Facebook page, I guess. So mga kaugnayan at sa ating mga nakikinig noon, you can tune in po sa FB page ng DOH Bicol sa kompletong healthcare utilization report ni Architect John David Cosile. At this point, dako naman tayo sa mga COVID-19 updates. Mahalagang update na kailangan po nating malaman mula kay Sir Ken Nuida, ang Nurse 5 mula sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit DOH Bicol CHD. Good morning, Sir Ken. Hello, good morning, Ma'am Karen, and good morning po sa lahat. Bali po sa araw ng Marso 2027, March 27, 2022, ay magkakaroon po tayo ng ulat sa COVID-19 cases in the Bicol region. However, dito po sa buong Kabikulan, ay aming ina-announce po na 0 ang mga nag-test positive for March 27, 2022. And sana ho patuloy na rin po talaga na ganito yung ating estado nang sa ganun po ay hindi na po magkakalat yung yung sakit na COVID-19 sa buong Kabikulan. So ulitin ko po, as of March 27, 2022, 0 case po ang buong Bicol region. And yung cumulative total po ng ating COVID-19 cases simula po ng 2020 hanggang sa kasalukuyan ay umaabot po ng 59,020 na individuals ang mga nagkaroon ng COVID-19 dito po sa buong Kabikulan. As to the recovered cases naman ho, Ma'am Karen, meron pong 72 na naiulat na recovered cases ang province of Masbate kahapon, March 27, 2022. So this makes a total of 55,590 sa buong Kabikulan yung mga naisubmit sa amin na recovered cases na yung mga individuals na iyon from the different provinces and cities. As to the death naman, Miss Karen, may additional po tayo na late report mula po sa Naga City by means of verifying through the data reconciliation at saka late report ng City ng Naga. Meron pong 21 sila na naiulat kahapon na nadagdag sa listahan ng mga namatay dahil sa sakit na COVID-19. Again, ulitin po natin, this is a late report and by means of data reconciliation, we were able to come up with this new updated data na merong 21 na death cases additional ang Naga City. So this makes a total sa buong Kabikulan ng 2,311 yung mga individuals na namatay dahil sa sakit na COVID-19 nang ito po ay simulang naitala natin noong 2020 hanggang sa kasalukuyan. So yun lamang po, Ma'am Karen, for para sa ating COVID-19 cases dito po sa ulat sa media. Good morning. Alright, maraming salamat, Sir Ken. It's good to know
that as of yesterday we recorded 0 cases ano or 0 case. But let me ask you siguro two questions, Sir Ken. Pang ilang araw po ba na 0 case tayo dito sa Bicol? And if ever you have the information at hand, ilan na po ang currently active na COVID positive dito sa Bicol? Alright, for your first question, Ma'am Karen, kung ating titingnan po over the span of 2 weeks yung mga cases ng COVID-19, merong mga araw na 4, 1, 3, yung nag-29 tayo is the Hail Mary late report dito. So that's why on an average note ay naging 4 to 5 individuals lang ang mga kaso na naitatala sa buong Kabikulan. For this being, no, na sinasabi niyo kung ilang beses na ba nag-zero case, sa buong 14 days, no, wala pong nag-zero case pa tayo. Ito po yung kauna-unahan na nag-zero case tayo for the span of 14 days. So sana ho patuloy na ganun ang sitwasyon na mag-zero case reporting po tayo. Nang sa ganun po, may mga opportunities na magbubukas kung talagang patuloy na bababa yung kaso natin. So malamang sa malamang tayo ay going to the new normal na talaga. And ito po yung pakiusap natin sa lahat na this still COVID-19 is here to stay. Pero kailangan talaga na gamitin natin yung mga nasimulan na mga MHPS or minimum public health standards at all times. And ingat-ingat pa rin po dahil again, ulitin natin, COVID is here to stay pa din. All right, thank you, Over, sir. ma'am. And for just public updating lang, sir, ilan po ba ang currently COVID positive dito po sa Bicol? Okay, kung meron pa po tayo na kailangan i-update na mahigit 1,000 plus pa as per list natin. So this is naman po ginagawa ng paraan ng ating mga Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, kasabay din po ng mga City Epidemiology and Surveillance Unit, plus of course our RESO team na kung saan patuloy po kami nagre-remind sa kanila na yung mga overdue na nila for recoveries, though alam po natin na sa bagong guidelines, mas pina-shorten yung isolation, no? Dapat by this time, recovered na sila. But still, we have to get the reports, the official reports from our surveillance units na partner natin sa province and sa city. Kaya we take this opportunity, Ma'am Karen, na tawagin yung ating mga kapartner sa province and sa cities na epidemiology surveillance unit to please do provide us an update on the remaining 1,000 plus cases na nakalista pa na active sa atin. Nang sa ganun po, makita natin talaga na updated din yung ating records by means of giving to us your verified reports. Yun lamang po, Ma'am Karen, over to you. Alright, thank you very much, Sir Ken, sa pagtugon ng ating mga katanungan. This time would be the Q&A na, yung ilang mga questions naman from the local media. And si Sir Ken Noida pa rin po ang magbibigay ng kasagutan. For our first question, sir, may mga nare-record pa ba tayong variants among the COVID-19 recently? If yes, ano na ba ang dominant variant sa Bicol region? Okay, Ma'am Karen, napakagandang katanungan nito, no? And ilang beses na din po tayo na hindi nakapag-update at hindi ito natanong sa ulat sa media. But again, this is an opportunity for everyone to know na meron pa po, continuous pa rin po yung pagpapadala natin ng specimen sa UPPGC on a weekly basis for the biosurveillance testing o yung tinatawag natin na whole genome testing. And nire-require din po kasi noon ang bawat region na magpapadala ng mga samples basing on the definition and the criteria na nagfi-fit for biosurveillance. And as of today, meron po tayong a total of 1,111 na mga variants of concern sa buong Kabikulan. Simula po ito nung nag-biosurveillance ng 2021 hanggang sa kasalukuyan. So, in a nutshell, kung i-breakdown po natin siya as to the variants, ang alpha ay meron pong na-detect sa buong Kabikulan ng 56 individuals na known to be alpha variant. Sa beta naman ay merong 127 for the beta variant.
And for the Delta ay meron 640, 640 for the Delta. At yung Omicron variants natin or variants of concern ay nasa 288 na individuals ang na-detect na merong VOC na Omicron. So again, looking at these numbers, mas madami pa rin yung na-detect na nagka-Delta noong 2021 dahil nga din, dala din po ito nung nag-surge din tayo dito sa buong Bicol region. And again, we would like to emphasize na continuous pa din po yung commitment natin ng Regional Epidemiology Surveillance Unit ng DOH Bicol to send specimens on a weekly basis for the whole genome sequencing. Over to you, Ma'am Karen. Okay. Thank you, Sir Ken. Second question ho natin, do we still have contact tracers sa mga LGU? Meron daw po kasing mga bali-balita na inalis na daw ang mga contact tracing teams. Ito po ba'y totoo? All right. For this question, Ma'am Karen, FYI lang po sa lahat, as far as we are concerned, dito po sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH Bicol, na na-invite po yung resource speaker, may na-invite po na resource speakers ang DILG dito sa amin to discuss ng mga updates on contact tracing and the new policies on isolation. Ito po ay naisagawa ng March 8, 2022 via online platform at nag-talk po kami sa mga individuals, mahigit 100 na participants ng mga rehired contact tracers ng DILG. And the current guidelines na ginagamit natin ay naipresent doon and also highlighting the importance of contact tracing pa din despite the decreasing COVID-19 case trends in the region. And as an update, ang pagkakaalam po natin ay meron pong isang contact tracer na na-assign na nagko-cover ng isa o dalawang munisipyo sa mga respective assignments nila. And also, on the side naman ng Department of Health, ay meron pa din po na na-deploy ng mga Health Program Officer 1 na kung saan tumutulong din sila sa COVID-19 surveillance. So tulong ang COVID-19 surveillance people plus the contact tracers na hired ng DILG sa patuloy na pakikipaglaban sa COVID-19 dito sa ating rehiyon. Over to you, Ma'am Karen. Alright, maraming salamat, Sir Ken. Ikatlong katanungan, ano na po ngayon ang trend ng mga kaso? Most especially for the month of April. Are we expecting a possible surge of COVID-19 cases? All right. So pertaining to your question, Ma'am Karen, yung case trends naman natin remain to be low to minimal over the last 4 weeks, di ba? And na-mention ko nga din kanina na yung ating average daily cases ay umaabot lamang ng 4 to 5 cases per day ang nadidetect natin. And ngayong araw na to ay nag-0 case tayo. This means, alam po nating lahat na all of our actions, lahat po ng mga naisagawa natin o nagawa natin over the span of 2 years sa pakikipaglaban sa COVID-19 ay nakikita natin na effective siya. Plus of course, samahan pa ng mga individuals na nagpapabakuna. Kaya naman po ngayon darating na Holy Week at saka summer season na plus alam natin na merong mga political rallies, let us remember pa din po that COVID-19 is still around us. Kaya the Bida Solution Plus is still the key to prevent the possible surge brought about by the COVID-19 and the newer variants kung meron man ma-detect. But again, this is still a volatile situation na kung saan dapat tayo pa rin mismo as an individual being ay nakikipag laban sa pagiging handa sa COVID-19 at all times. Sa opisina man, sa bahay man, sa community man, o sa mga napupuntahan man nating lugar. And also, alam naman natin po ito, no? That the vaccination against COVID-19 is effective. Kaya po dapat yung mga individuals na may agam-agam pa na hindi pa nagpapa-booster shot o never pa lamang nakatanggap ng primary series ng COVID-19 pero eligible naman sila to receive the primary series ng COVID-19 vaccine, please punta na po kayo sa mga respective LGUs ninyo, mga RHUs ninyo, nang sa ganon kayo po ay makapagpabakuna na. Over, Ma'am Karen?
All right. Thank you so much, Sir Ken. Ano? And this last question, medyo ironic nga, Sir Ken, kasi as we see, there are a lot of political sorties and rallies out there nung nakaraan nga para ng concert, ano, yung mga nangyari at talaga namang wala ng social distancing. Pero ang tanong kasi, Sir Ken, meron daw ilang mga balita ano na ang lunas pala daw para sa COVID-19 ay eleksyon. Dahil bagamat marami pong tao ay mababa pa rin ang kaso. So, can you give a message or enlightenment on that? Okay, katulad ng nabanggit natin kanina for the previous question, na-highlight natin doon yung importansya ng mga naisasagawa natin na mga MHPS o yung mga minimum public health standard, the BIDA solusyon plus the vaccination. Kaya nga naman talaga, Ma'am Karen, no, the continuous decrease o yung patuloy na pagbababa ng mga kaso ng COVID-19 dito sa ating reyon or even sa bansa ay nagpapakita na yung mga MHPS strategies na ginagamit natin o ginagawa natin plus the vaccines are really working. So, kung alam natin ano po, kung ating babalikan na it's been more than a year to be exact, March 5 ng 2021 nang nag-roll out ng pagbabakuna sa mga eligible priority groups, no? And we might be seeing the result of the vaccination program at this point in time na the more na may nababakunahan na madami sa ating population, the more na patuloy na bababa ang kaso ng COVID-19 sa atin. Plus of course, yung siguro nagkakaroon na rin ng self-consciousness tayong lahat on the preventive side, lalong-lalo na kung tayo ay nasa public places na still nagsusuot ng mask and at the same time yung ating mga pagsasanitize ng kamay. Siguro I think the alcohol, the bringing of alcohol, alcohol is part of our lives already. And parang hindi na nga tayo comfortable sa mga activities, no? O sa mga pinupuntahan natin na walang nakasabit sa bulsa natin o sa belt holder natin ng alcohol or alcohol gel. And also, parang minsan nga pag natanggal mo na yung mask mo is parang madali ka ng allergyhin dahil the mask itself protects us hindi lamang kay COVID-19 but also other possible respiratory conditions. So, this gives us a confidence na meron pong dulot or pakinabang yung mga naisasagawa natin o naigawa natin na mga preventive measures over the span of 2 years. And also, emphasizing on the vaccines, that the vaccines are working. Sabi nga ni Yusik Vergere sa kanyang program last February 11 sa isang media forum, she said that the decrease in COVID-19 cases in the country proves that the vaccine worked. With more people getting vaccinated, protection against COVID-19 is strengthened. However, sa patuloy na pagbubukas ng ekonomiya dahil nga bumababa yung kaso, sinisigurado pa rin po dapat nating lahat na ligtas ang sarili at saka ang pamilya. Ano po ang mga estratehiya na dapat pang ginagawa natin? Una, sumunod pa rin po tayo sa mga minimum public health standards na ito and of course the BIDA Solution Plus na sinasabi po, ina-highlight doon na tama pa rin po dapat ang pagsuot ng face mask. Hindi po dapat nasa labas ang ilong o hindi po natatakpan ng buo ang ilong at saka ang bibig. Dapat covered parehas ang ilong at saka ang bibig. I-maintain pa rin po dapat yung tinatawag, Ma'am Karen, na social distancing, di ba? Kahit na po alam natin may mga individuals na pumupunta sa mga sorties, sa mga gathering, nagsa-summer vacation, dapat aware pa rin tayo na huwag masyadong dumikit sa kapwa natin, no? Lalong-lalo na kapag nasa enclosed space tayo. Lalong-lalo na din po pag alam mo unprotected din siya na walang face mask. Also, the proper sanitation siguro, Ma'am Karen, ng ating mga kamay. Katulad nga din ng nabanggit ko kanina, parang uneasy na tayo na walang bit-bit na maliit na spray ng alcohol. So patuloy pa rin po yun na gamitin natin. And kapag may opportunity, may lababo, may sabon at may tubig sa lababo na iyon, hand washing tayo.
Isa pa rin po ito sa mga pinakamainam na pag-prevent ng anumang uri ng sakit na nakakahawa, hindi lang si COVID-19. And also, Ma'am Karen, ano po, kailangan kapag tayo ay medyo masama na talaga ang pakiramdam, parang sinisipon, nilalagnat, parang tinatrangkaso, masakit ang lalamunan, you call in sick sa iyong office work, then you start isolating na. Okay? And definitely, na-mention ko na din kanina, those individuals na hindi pa naka-booster shot, please magpa-booster na po kayo. Doon naman sa hindi pa nakakakuha ng primary series na eligible population, please magpabakuna na, magpa-schedule na po kayo sa inyong mga RHU. Yun lamang po, Ma'am Karen. Over to you and good morning. Alright. So, Sir Ken, malinaw na kailangan pabulaanan din natin na hindi eleksyon ang lunas para matapos ang COVID-19. Kumbaga ito ay fake news at walang scientific evidence na ito ay tunay or totoo. Because let me just reiterate kung ano yung sinabi ni Sir Ken, COVID vaccines work. At yung pagsunod po sa ilan sa mga nabahagi niya tulad ng minimum public health standards and syempre yung BIDA Solution Plus. Alright, Sir Ken, thank you. But I still have one last question dahil month end na po ngayong linggong ito. For sure, a lot of people are expecting kung ano yung magiging alert level natin for the next week and for the next month. So, meron po ba tayong projection kung ano yung magiging alert level natin? And for the public information din, Sir Ken, ano ba yung mga factors para magiging alert level 1 na ang isang area? Alright, Ma'am Karen, unahin natin yung mga factors para maging alert level 1 ang isang lugar. So definitely the healthcare utilization rate is taken into consideration, as well as the total number of cases and of course the percentage increase or decrease on an average time. Tapos tinitingnan din po doon that the A2 population is already vaccinated, 80%, 70 to 80%, as well as yung mga A3, mga may comorbid conditions, dapat din mataas na sa 70 to 80% yung kanilang accomplishments na nabakunahan. So this goes to show na kapag po mababa pa yung ating vaccination rollout sa mga A2, A3, ay medyo matatagalan pa yung de-escalation ng alert level despite the decreasing number of cases and also the utilization rates ng mga hospital beds and ICU wards ay mababa na. Pero nang sa ganun po, kung tuloy-tuloy na po at gusto talaga natin mag-alert level 1, kailangan po na pataasin natin yung immunization rates ng ating rehiyon. 70 to 80% dapat nandun tayo sa mataas pa kaysa sa required number of percentage on the vaccination uptake. And also, Alright. Ma'am Karen, on your first question, di ba na-mention niyo po doon na since month end na, and ano ba yung possible na de-escalation ba or escalation kung meron man, ay again, it will depend variably on the number of cases to be detected in an LGU or in a province. So again, kino-compare natin yung nakaraang linggo versus sa current na linggo in terms of the total number of cases na meron siya. So once naka-input sa system na dati wala, 0 case at bigla siya nagkaroon ng 10, malamang sa malamang pwedeng magbago yung alert level para sa kanya. However, we have to consider na para masugpo talaga yung COVID-19 cases na ito, regardless of the alert levels, we have to take part in controlling this sa mga nabanggit kong measures kanina. So I don't have to repeat it. Tayo mismo bilang isang individual, bilang isang responsableng Bicolano, we have to take actions to prevent COVID-19 from among us, the members of the family, as well as sa sarili mismo natin sa loob ng bahay, opisina, o even sa iba pang institusyon. So magpabakuna na po kayo, yung hindi pa nakaka-booster shot, take it. Yung hindi pa nagpa-primary series, please consult
and go to your RHU for your scheduling ng bakuna. Yan lamang, Ma'am Karen. Have a nice day. Alright, there you have it mga kaugnayan. Once again, Sir Ken Nuida, ang ating Nurse 5 mula sa RESU. Sir Ken, maraming salamat at sa lahat din po ng bumubuo ng DOH Bicol CHD. Ingat po kayo and God bless you all. Ano? Alright mga kaugnayan, yan po ang ulat sa bayan ng DOH Bicol CHD. Magbabalik muna kami makalipas ang ilang paalala. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Color. Kita ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na servisyo. Magaling dulo ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasara ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon